Ibabain mo met, ti Ilocanon, nagraw-raw ka, ubra talaga sa dot kin dogyot, mangibabain ka ti kailokanuan. Ingangam dahil na dakkel ng liwat mo ta subwang kati nakakagat ng mangga. Baka Ajay video nga nagluto nakti, buong nga manokin, buong marunggay, ti nagkomentan na ti kasjay. Siguro ang kapay nakakita ti kasjay nga luto ti manok niya. May kati, Malaysia, lagi Chinese kasjay da nga aglut-luto, buo-buo. Inaramid ko lang nga Ilocano style, so nga linauhak ti marunggay. Hanga kinadugyot dahi, jay kinhaan nga kinasadot. Tano pagsasarita lang ti kinasadot ay na naggagatnak nga agluto kinagalatinat natin. Kaya't ko lang talaga ti kasjay yung style. Nakarumot unay matang yung giwat mo mat. Grabe ka mat, kabsat mat. Maglakit din tataday ti mango salad nga pangpa. Ikati. Pungtot ko. Nakit din hanakang pungtot. Basak lang. Na nagpintas damin so nga naalat ti attention ko. Siyempre, naimas. Basta mo dahi ti kabsat ti agaramit ko. Naimas. Paminta. Suka, asin, kanikan tayo basit nga betchin. Preha nga, mabaling nga mapukaw ti sili. Ready na ang ating mango salad. Alaw, may kayo maning. Tamangan tayo maning. Ipanganak ko taday tabasyar kon. Dugyot na kano kas kada. Babain ko kano ti kailokanuan. ipangalang kalatap. Tamabsog pa eh. Bahala ka nga ma-stress kanya. Basta siya happy. It's so nice to be happy. Shalala. Mabsog pa eh. Diba? Wala, dun ko na. Kinaimas na kinapudot ti panawam. Kas kanya nga umas asok. Makakit dito ta, ingangam dahil na dakkel ng liwat mo ta subwang kati nakakagat ng mangga. Agtil-mo-tilmong ka ditan. Nag-met unati comment mo ko. Ibabain mo metik Ilocanon, nagraw-raw ka, obra talaga sa dot kan dogyot. Mangibabain ka ti ka Ilocanuan. Maya talaga siya. It's so nice to be happy. Shalala. Di ba, sangka?